welcome back ulit sa aking channel. Yan, tagal ko nawala kasi nga yun. Ang daming nangyari yun. Nangyari na nga ang lahat. And ito, babalik ulit. So sabi nga nila, kung nakaraan, medyo naliligaw na. At least ngayon, sabi nga nila, pagka naliligaw ko sa pupuntahan mo or hindi mo na alam ulit kung saan ka pupunta, well, sabi nga nila, balikan mo lang ulit kung saan ka galing. Pues, dito tayo. Ako nang dumadaan dito, ngayon lang ako nagpa-picture dito eh. Yeah. So welcome to Camp 1. Welcome to Benguet again. Let's go. Ito pinakagusto ko dito sa lahat, sa Cannon Road talaga eh. Napakaganda ng daan dito. Hindi na ako stress. Hindi kagaya sa Marcos Highway na medyo stress na kasi nga medyo basag-basag na yung kalsada doon. Siyempre sa bigat pa naman ng mga dumadaan doon, mga truck. So enjoy the view. Yeah, I'm back. Yep, tama po kayo. Bukas na po ang Cannon Road sa lahat ng uri. Ay, hindi pala kasama mga truck, syempre. Mga sakyan, mga light vehicles, pwede na po dumaan dito, papunta at pabalik. Galing po ako dito ng isang araw eh. Yun. Saan po yung nagtanong sa akin, tinatanong ako kung open na. Yes, we're open! They're open. Kaya mas accessible na, mas mabilis na pumunta ng Baguio. Yeah, ito na naman yung daan na nababasa. Woo! Yeah, ang ganda mo talaga. Hindi ka nakakasawang puntahan. Ito na naman yung daan na nababasa. Pag pupunta po kayo dito, talagang ito yung matatanda nyo rito. Yung kalsada, may falls dito sa mismong kalsada eh. Kumbaga, no choice ka, dadaan at dadaan ka rito. Mababasa at mababasa ka. Kaya kailangan timing. Yeah, timing. There you are. Woo! So mahirapan na naman ako mag-edit na ito. Kasi gusto ko sa totoo lang pag gano'n dito, gusto pakita lahat sa inyo kung mga mayroon dito eh. Kasi kada sulok, maganda talaga eh, walang tapon. Ito, madadaan natin yung falls na to. Yun, ganda ngayon, dami ng tubig. There you are. See? How beautiful it is. Picture tayo. Ayoko dumaan doon, nakatakot ako sa hanging bridge yan. Laki, dumi ng taas. There you are. Ganda, no? Ang ganda mo. Pero sarap maligo doon. So yung mga takot sa height yun, dadaan talaga dito. Hehe. Tara, that's pag-aakyat kayong Baguio at dito kayo sa Cannon Road dadaan, mas makakat ng halos 30 minutes yung biyahe ninyo compare mo sa Marcos Highway. Ganoon siya mas kadali na pumunta rito. Ay! Wow, buhay na buhay yung mga falls dito. Grabe. Hirap lang talaga, hindi mo ipakita na maayos dito. Yun yung isa. Yun ang paborito kong spot dito. And dadaan tayo doon. Overlooking kasi yung dito eh. Overlooking yung ilog, tapos mga bundok. Ganda rito.
Alam ko, napakita ko na to dati sa isang vlog ko. Kaso yun nga, binura ko kasi nga naka-copyright ako dun eh. So yun, turn natin. Whee! There you go. Tayo. Let's go, let's go. See the view. Ho ho. Right, Rodat. Puchang taas talaga na itong motor na to. Ang favorite spot ko, oh. Preso ako. Yee! Sa totoo lang, lahat favorite ko rito eh. Paborito ko lahat ng spot dito. Ito, punta pa lang. Kala na banda doon mamaya sa may ilog. It's about 3:27. Oh, halos isang oras. Ano lang ako, isang oras. Diba? 1 hour 30 minutes. Kamo na. Nabiyahe ko na to. Kulang-kulang. So makakarating pala talaga akong Baguio. 1 hour 30 minutes. Medyo natagalan na ako sa mga pag-stopover kanina. Come on, come on, come on. So yun, malapit na tayo sa Lion's Head. Ang picturean ng bayan. Wow! Taas talaga nito. Dito po park yung mataas lang eh. Then the rest, ba't na baba? Parang wala lang. So dito, start na to. Pataas na to, dire-diretso. Yeah, welcome to Lion's Head. Pinakamabait na hayop.
welcome to Baguio City. Yan, dito na po tayo sa Camp 7. Yeah, Baguio traffic. Well, pag mga market po dito, ito medyo hindi pa ganong traffic to kasi nga, ang taon na to, school days. So, karamihan lang naman nagpapatraffic yan dito as jeep, taxi, ganun. Pero mga private cars, wala masyadong kayo dito. So, pagka Sabado, Linggo, Diyos mio. Lahat ng sulok ng Baguio, traffic talaga. So ngayon, walang sumagot sa tawag ko kanina eh. So punta na lang tayo sa bahay. Pero dadaan mo tayong sementeryo. Welcome to Athletic Ball. Welcome to Burnham Park. And dito sa park na to, yung Children's Park. Ayan, dadaan ko po kayo sa unusual na dinadaanan ng mga sasakyan dito. Kasi banda ron sa mena traffic po dun. So dito tayo dadaan sa mga backdoor, ika nga. Ano nga sa'yo, Prado? Masyado ka ba malapad? Di ka kasya? Mukha nga. Di kasya. Kinakabahan lang siguro driver na ito. Okay, bugahan mo lang kita, ha? Ay! Ayun. Kaya pala. So yun, dito na tayo pumarada. Walking. Putan, laking pa ako nito. Bumaba pa ako pa rito. Ay. So yun, dito na ako sa may sementeryo. At ito nga, medyo madungis na yung madungis na yung punto na dinadalo ko dito. There you go. So, minsan pagka ganito, yun nga, pagka na ako nalulungkot, pupunta ako dito, especially nandito pa ako sa Baguio. And yun nga, ngayon nasa Pangasinan na kasi ako, so madalang na ako makapunta rito. Ito, papalinis ko lang siguro ito. Minsan wag natin kakalimutan yung mga mahal natin sa buhay na yumauna. Kasi nga sila yung nagiging anghel natin na gumagabay sa atin. Pagka nalulungkot ako, ganun, yun lang. Yun lang may ginagawa ko dito. Yung tambay. Hindi ko alam kung sasabihin ko. Lagi, pagka nandito ako. Tagal na to. 2005. Pero hanggang ngayon, sakit pa rin. Hindi na nga yata talaga siguro mawawala yung sakit. Nandun na talaga. Yun. So dito ko na rin tatapusin yung aking vlog. Maraming salamat sa pagsama ulit sa akin dito. Kung ano man po yung mga nasabi ko ngayon or dahil na rin siguro sa hindi ko pa alam kung anong lumalabas minsan sa bunganga ko, medyo lutang pa ako. Gawa nga nung maraming ganap na nangyari. Yun nga, namatay yung lolo ko. Tapos actually yun ang pinakamasakit eh. Well, sa bagay, hindi mo nagsisisi dahil kahit paano, yun nga, na buhay siya, nabigay ko kung yung respetong dapat para sa kanya,
hindi ko sila sinuway o ano, Right. So ganun po, sana tayong lahat kung habang buhay pa yung mga mahal natin sa buhay, nanay, tatay, lolo, lola, kung kahit sino pa man yan, galang natin sila, respeto natin sila, huwag natin silang, diba? Yun, bigyan natin pagmamahal na dapat para sa kanila. So maraming salamat po ulit sa pagsama sa akin dito, and see you in the next vlog ulit, kasi nanamnamin ko muna tong time na nandito ako. Alright, so maraming salamat ulit. God bless us all. Ciao.